So, game tayo mga kaji. So, ito, yung tabla ko to sa derby mga idol, no? So, nag-derby dito. Ito yung gagamba na tabla ko, yung dilaw. Ito namang itim, itong pula na to tinto mga boss. So, hindi ko to nailaro. Kasi yung galaw niya, medyo parang, dating sa akin, medyo magaslaw. Pero, we'll see mga boss. So, dito nyo makikita yung galaw nila. Let's go mga idol. Team tayo. So, point 32 to. Nakatimbang nito mga idol, 32. So, yung itim na yan, nandiyan sa 34 timbang niyan. Kaya hindi ko pinasok yan ng timbangan. So, we'll see. So, sipat kilatis mga boss. So, merong Webmaster Cup, no? So, yun mga matitindi talaga nag-manage nun, idol. Lunes yung umpisa mga boss, Webmaster Cup. So, ganito yung senaryo mga idol. Papagalawin talaga nila yung gagamba tapos makikita nyo mga boss. Kasi binanggit sa akin yung sequence. So, ang gagawin nila, hihitingin nila yung gagamba. Pag tulog yung diwa ng gagamba mga idol, ika-cancel fight nila agad. Pag maganda yung galaw ng gagamba, larga. Pag udi, cancel. Ganun agad nila mga idol. So, parang ganito yung sequence nun mga boss. Papagalawin nila yung gagamba. Makikita nyo gagalaw yung gagamba. Magpo-focus yung camera sa bawat bawat entrante. So kumbaga sa meron sa wala, ipo-focus nila ang galaw nun pa isa-isa. Tapos hihitingin nila yon. So parehas dito mga idol, hihitingin ko to. Tignan nyo. Muntik pa nga magpang-abot. So unti lang naman diferensya nito mga idol. Kahalang talaga. Kinalaki nung itim. Pero ewan ko lang mga idol. Ito kasi eksperensyado naman tong dilaw. Ito hihitingin natin. Ayan o. So, grabing kagat nito. Dito lang ako nasayangan mga idol. Yung first buckle niya nasayang kasi nakakagat siya. Pero hindi ko rin expect kasi na hindi siya, wala sang senyales mga idol. Biglang bumuka tapos kumagat kagad. Hindi siya yung, hindi siya parehas ng ibang gagamba na, yung papakita ng senyales sa parang susugod na siya. May stop mo ito kasi bumuka tapos kumagat kagad. So, try naman natin dito sa itim. So, ganito yun mga idol. Itong itim, iniwasan ko na mga boss. So, pinaganyan ko na sa pagkita ko nung pangil niya. Medyo gumalaw mga idol. Yan, tinigil ko na. Kasi pasakbal na siya. So, yun yung hinanap ko na tiyempo mga boss, no? So, hindi nagbigay na sinyalis yung dilaw. Biglang bumuka, tas kagat. So, game. Sagpangan na. Puki na mo. Pusang na. Pusang ina. Mali na kagat. Gaga. Animal ka. Ang bilis ng galaw pa naman nung dilaw dun. Overshoot mga idol. Kumbaga sa yung gagamba, sobrang nag-predict mga boss. Advance masyado gumalaw. Advance ng isang galaw sa itim mga boss. Yung itim nasa kabila pa lang, so nakakagat na dun sa kabila. So, alam studies. Kinumutan na siya ng tinto mga idol. So, nilaro ko yung dilaw na yan mga idol, draw yan. So, itong tinto naman, di ko to in-entry sa derby gawa ng, yung galaw niya kasi medyo kangkarot. Pero alam ko naman matapang siya, pero parang nagdadalawang isip ako, baka tumalon mga boss, no? Magalaw sa siya, magaslaw. So, yun lang mga idol, and abangan nyo yung ibang vlog pa natin. Meron pa akong 3 laban pa na ilalapag, no? So, sana ma-enjoy nyo mga idol, and God bless you all. Happy New Year sa inyong lahat pala. So, let's go.